Ni Yahweh ti pagkamangan dagiti mairurumen, natalked asariketket iti nariribok a panawen. Talkanda ka, wapo, dagiti makaamukan ka, dagiti kamangkan ka, di mo baybayan ida. Agkanta kayo kadagiti pagdayawyo, iti apo nga agturay ijaysyon, dagiti inaramid na ipakaamoyo kadagiti nasnasyon. Sila lagip ti Diyos kay kitag sagsagaba, when di na malipatan dagiti sang sangit da, kadusaan na dagiti maranggas kadakwada. Kaasyanak o apo, kaasyanak, kita ti panangranggas dagiti gumura kanyak, iti patay o apo, isalakanak. Tapno jay Jerusalem agparangak kaligiti tattao, kat ipakaammo kadakwada ti gapungag daydayawakan ka, agragsakak agsipod ta insalakan nak. Nagkali dagiti hentil iti abot nakat naganda, nasiloan da iti iket nga impakat da. Impakaammo ti apo ti bagina babaan kay tinalintag a pangadang na, kat masiluan dagiti nakilo iti aramid da. Patay ti tungpal ti amin managdakdakes, kasta met dagiti saan nga umawat iti Diyos. Saan akanayo na mabaybayan dagiti napanglaw, tinamnama dagiti may lupit-lupit saan met ang mapukaw. Tumakder ka o apo, di mo ipalubos akaritenda ka dagiti tatao. Umongem dagiti saan mamati ket ukomem ida iti saklang mo. Ikami dati pagbutnganda o apo, tapno maamanda at tatao dalaan. Pumisikat paglayawan mi, wagay-way mun, iti sa linong mi. Tainted mo, bugbog tong anak mo, amang ispalamin at tataho. Iwarnak damag, magtala, damag ni Jesus, manubot mangwaya. Unagadun, dagiti kinayawan, ti basulken, nakesa kadawyan. Dumatimbang, iti kinasantuda, Adonai ti
urangan na. Iwarnak damag, damagdal na. Damag ni Jesus manubot mangwaya. Isut biyang yu, di pa nangiragpatyu. Amin na nasyon kan pagsasaw. Ibagayo kan Kristo amang ispal, kadagiti kararwa na pukaw. Iwarnak damag, damagtal na. Damag ni Jesus manlupot mangwayan. Idatun yu, dapatek anak yu, mangiwarnak iti ebanghelyo. Ipayu matagiti kukwayo, tati puso badan na kayto. Iwarnak damag, damagtal na. Damag ni Jesus manlubot mangwaya. Let's pray. Lord God na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sa araw na ito dahil nagsama-sama po ulit kami upang matuto ng iyong mga salita. Maraming salamat rin po at nakarating kami ng ligtas dito. Nawa gabayan at ingatan mo ang bawat isa sa amin at sa buong araw na gawain namin. At lahat ng iyong mga salita ay aming maisabuhay at maisapuso. Sa iyo ang papurit pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Jesus, oh Jesus, dengam dawat mi. Jesus, oh Jesus, denggam dawat mi. Amen. Good morning. Talaga naman, ang dami nating pupils ngayon. Malakas ulit ang greeting nila sa umaga. Tayo po'y nasa ikalimang linggo pagkatapos ng araw o linggo ng Pentecostes. 5th Sunday after Pentecost. At patuloy po nating pansinin ang mga gawa at katuruan ni Jesus ayon sa sinasabi ng Ebanghelyo sa panulat ni Marcos. Mga kapatid, may mga ilang paalala lang po para sa atin sa umagang ito. Una, sa July 4, dahil ito po'y huling linggo ng Hunyo, next Sunday, July na po, pero sa July 4, sa darating na Sabado, ito po'y workers meeting sa Bagong Barrio UMC. July 5, next Sunday, ang SPPRC meeting. Alauna po ng umaga, ay ng hapon yan. July 7, 14, and 21, ito po yung loading ministry. Pansinin po natin, 3 beses pong loading natin sa July. 7, 14, and 21. July 11 po, ito po yung Lay Servant Academy. Ito po yung pag-aaral ng mga laiko patungkol sa kung paano maging
O ano yung mga bagay-bagay patungkol sa paglilingkod. So lahat po ng mga officers ng council, lahat po ng mga officers ng lay organizations maliban po sa MYF, kasi sa MYF po may special na lay servant academy para sa kanila. Ang launching pa po nito ay sa Baguio. Next year pa po. So yung mga kabataan, wag muna ngayong July. Hindi muna ngayong taon na to. Pag-ipunan natin, mga anak, yung para sa Baguio. 3 days po ito sa Baguio, sa mga darating, sa next March. Pero, simula po sa July 11, every other Saturday po ito, 8 a.m. hanggang 4 p.m., yung ating pag-aaral, mga mahal na kapatid, every second Saturday ay sa Central Church. Ang fourth Saturday naman ay dito sa NAX. Ganun lagi. Central, NAX, Central, NAX. Yun yung ating mga schedule sa Lay Servant Academy. Hanggang sa later on, lahat po ng mga nag-liturgies, ushers, Sunday school teachers, inaasahan sana na dumalo sa klaseng ito. I-grab po natin ang opportunity kasi libre pa po yung first batch. Wala pong registration fee. As of the moment po, ang naka-enroll pa lang sa atin ay 4. 4 pa lang po. Tayo po yung venue ng LSA. Sa kabila na venue, may 15 na naka-enroll. Sa atin, 4. Sana naman hindi tayo bababa sa 5. Or kahit 10 lang, masaya na tayo. Lahat din po ng mga tinatap na magsermon ng mga laiko. Ulit, opisyal ng konseho, o members ng church council, mga officers ng lay organizations, mga lay leaders, mga nagli-liturgies, ushers, nagsasermon, communion stewards, lahat po kayo, inaasahan na mag-enroll sana dito. Libre pa po ito. Pero ang klase po ay hanggang March din. Every other Saturday, every second and last Saturday of the month. July hanggang November, and then January hanggang March. Yun po yung klase. Muli, i-grab natin yung opportunity, libre pa. Wala pong enrollment fee ngayon. Pero next year, yung second batch, meron na po. Sunod po, July 25, 8 a.m., ito po yung enabling session on worship, visitation, and lay organization. Dito po sa NAX gagawin ito, sa panguna po ng worship at nurture. So lahat po tayo ay inaanyahan ding dumalo sa seminar na to. Dito po sa sanctuary gaganapin ito dahil inaasahan na lahat din ng mga nag-lead ng worship, nagli-liturgies, nag-ushers, nag-commune stewards, mga greeters at mga members ng visiting team, inaasahan kayo na dumalo dito sa enabling session na to. Panghuli, the same day, 25 naman yung klase ulit ng Lay Servant Academy, pero dito po sa NAX, doon sa Holy Club. Meron po bang mga first-timers sa ating kalagitnaan ngayon? Meron, may isang pamilya sa likod. Ate Marlene,
Pakilala nga po sila sa atin. Pwede po ba kayong pumunta dito sa harapan? Ayan. Palapakan naman natin sila. Dito po, para mas malamig, may hangin kayo. Okay, ang Ramos family, si Robert, si Richie May, saka si Akira, mula po sa Bugay, Cagayan. Bugay. O, Crab Festival. Ang nagbibigay sa akin ng crabs nun, si Pastor Excel. Excel sis, nasa US na sila eh. Saka si Pastor Elmore. Welcome sa Nax United Methodist Church. Meron pa po ba? Nagtatrabaho si Robert dito sa Manila, kaya dito sila, dito lang sa Tayuman sila nakatira. Welcome muli sa Nax UMC. Habang nandito kayo, tawagin na rin natin dito sa harapan lahat ng mga birthday celebrators sa linggong ito. Sino-sino po mga birthday celebrators? Happy birthday! Maria Carol Amata, Megan Kasidsid, John Garduque, Zenaida Pascual, Edita Dasalia, Ruby Sabulao, Shaira Valenzuela, Rona May Palomo, Adrina Artificio, Jovencia Bautista, Elikel Beloy, Rico Micael Silva, Marjorie Ginto, Julie Guillermo, Phil Agaraingay. Nandito po ba yung mga birthday celebrators natin? Sa Ate Julie, next week pa. Next week pa sila darating sa church. Ang ating piloto, si Phil. July 4 yan. Ang buong pangalan ay Philamer. July 4. Bakit kaya? Philippine-American Friendship Day, kaya Philamer. Dito sa mga bata, may nagba-birthday ba? Ngayong linggong ito? Meron. Hali ka mga anak. Hali kayo. O, 3 sila. Ay, bago. Bago rin. Anong pangalan mo, anak? Aiden. Isabel po. Caitlin po. Okay. Bago sila doon from Christine. Ano? Asan yung mga taga-Christine? Ayan. Tayo nga po kayo uli. Mga kapatid na galing Christine. Welcome po muli sa inyo. This is their second Sunday dito sa Nax. Sige po, upo na kayo. Sige. Tayo'y manalangin. Ipanalangin natin mga kapatid natin na first time dito sa church. Lumalapit po kami sa inyo sa oras na ito, Panginoon, sapagkat alam namin na kayo siyang Diyos na kasakasama namin sa bawat araw, sa bawat oras, sa bawat sandali. Nasa harapan po namin ngayon, Panginoon, mga kapatid, na sa unang pagkakataon ay kasama namin sa pagsamba dito sa Nax UMC. Dalangin ko po na kayong siyang magpala sa kanila. Salamat po sa pagdala sa kanila dito sa simbahan. Hindi po aksidente na nakasama namin sila, kundi ito yung inyong itinalagang araw at oras na pagkikita namin at pagsasama-sama namin sa pananambahan. I pray for the Ramos family, tulungan sila, ang kalang pamilyang itinatag, ang trabaho, hanap buhay. Ganon din ang mga batang ito. I-bless nyo sila. Patuloy na pakinggan ang kalang mga panalangin. Patuloy na pagpalain. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Let's sing God Bless You.
welcome and God bless. Pwede na po kayong bumalik sa inyong upuan. Maaring nagtataka kayo or napansin po ninyo may envelope po tayo. Ano nakalagay dito? Replica 2026. Sa August po, ito pong ating anniversary. 128th church anniversary sa darating na Agosto. Ang tema natin ay Love Boldly, Serve, Joyfully, Lead Courageously. Ito po yung tema natin. 128th church anniversary. Bahagi po ng ating pagdiriwang ng ating church anniversary ay ang replica offering natin. Gaya ng dati, kung ilang taon ng ating simbahan, yun din ang multiplier ng ating offering para sa replica. Kung ang nakalagay po dito ay 20, 50, 100, 200, 500, 1,000. Pag lahat po tayo ay may envelope, wag po kayong magunahan sa 1,000 ha. Alam ko, gustong-gusto nyo magbigay ng 1,000 per year eh. Welcome na welcome po lahat. Pero hindi naman po ibig sabihin na dahil ito yung nandito, ito na po yung ating required na ibibigay. Ito po yung suggestion para sa atin. Eh kung gusto nyo magbigay ng 2,000 per year, welcome na welcome po kayo. Ganon din po kapag, halimbawa, sasabihin nyo, pastor, wala naman akong kinikita every Sunday or every week eh. Paano po yun? The Lord, I believe, will continue to provide. Mamaya po makikita natin yan. Eh kung ang kaya lang po natin ay 5 pesos per year, hindi po pinagbabawal yon. Kung ano po yung kaya natin na ibigay. Ang mga ito ay suggestion lang po para sa atin. You can give lesser than this. We can give more than this. Amen po ba doon? So, iaalay po natin ito sa ating anniversary Sunday sa darating na Agosto. May mga committee bang na gustong magbigay ng announcements? Naimbag nga bigat tayo kakabsat. Good morning! Morning! Alam nyo ba? Hindi pa. Ayan, malalaman nyo na ngayon. Next week po ay July na. So, ano po ba yung month of July? Ito po. July month is Stewardship Month. Oh. Ano ibig sabihin na Stewardship Month? Ang ibig sabihin po ay, ito po yung simula ng ating pagkakatiwala, isang katiwala. Sa Greek word, ang ibig sabihin sa Greek word ay oikonomos. Means sa English po ay faithful and obedient. Sa Tagalog, katiwala. So, for our celebration of Stewardship Month, sama-sama po tayong matututong mag-aral at sa mga mensahe ng sermon, malalaman natin kung ano po ang ibig sabihin ng faithful and obedient or oikonomos or stewards of God. For each Sunday ng month of July, meron tayong mga topics. Sa July 5, ang ating pag-aaral ay ang time, kung paano tayo magiging katiwala sa oras. Meron tayong sa Ephesians 5:15 hanggang 16 po, ito yung ating basis. Sa July 12 naman, yung talents. Kung may mga talento po tayo, kung paano po tayo pinagkatiwalaan ni Lord sa mga talent natin.
dapat mai-serve po natin o maibigay natin sa Panginoon. Sayang po kung itatago po natin yon. Then, sa July 19, ito po yung treasure. Treasure or yung mga kayamanan, mga pagpapala o itinatagong mga pagpapala o kayamanan. Then, July 26, ito yung the gospel. From the book of 1 Corinthians chapter 4, verse 1 and 2, and Matthew 28, verse 19 hanggang 20. Ito po yung pag-aaralan natin o mga topics natin for the month of July. Then, on the third Sunday, that is July 19, dito po tayo magbibigay ng ating special joyful offering as faithful and obedient oikonomos. Paki-show po yung envelope. Yan po yung mga ibibigay sa atin para i-offering po natin sa July 19. Kasabay na rin po nito ang ating pagkakaloob ng ministry commitment card. Ginagawa na rin po natin ito for the past year. Ministry commitment, kung ano po yung mga ministry, kung ano po yung mga talent na gusto po natin ma-share dito sa church. For example, kung magaling po tayong kumanta, pwede po tayo sa praise and worship, sa choir, sa mga ushers, liturgies naman, pwede rin po kung meron kayong sipag at kung pwede kayong palakaibigan as friendship, pwede po tayong maging ushers and liturgies, greeters. Then, again, sa July 19, sabay-sabay po natin ibigay ang ating kaloob offering para sa ating Panginoon. Yan lang po at maraming salamat. God bless us all. Salamat, Ate Neri, ang ating stewardship chair. Oikonomos is a Greek word meaning steward or steward of the whole household. Oikonomos. Katiwala ng buong sambahayan. So, oikonomos, steward. Katiwala. At sabi nga, next month, next Sunday, simula ng ating pagdiriwang ng Stewardship Month. Sige. Pero pa po ba? Kung wala na, ating tinatawagan ng mga bata para sa kanilang handog para sa Panginoon.
Tinatawagan din po natin ang mga bata po na nasa upuan pa. Pupuntahin po natin dito sa harap para maipanalangin po natin sila. Sige po, ating i-extend ang ating mga kamay. Napakasayang pagmasdan, Panginoon, ng mga batang ito na sumasayaw, umaawit sa kanilang pagpupuri sa iyo. O Diyos ng buhay, alam namin na kilala mo ang bawat batang ito, O Diyos. At higit sa lahat, nalalaman namin na mahal niyo po sila. Kaya't patuloy, Panginoon, na idinadalangin namin ang mga batang ito, O Diyos, tinataas. Dalangin namin ang iyong patuloy, Panginoon, na pag-iingat sa kanila sa bawat araw, O Diyos. Pagtuturo sa iyong mga salita, O Diyos, sa pamamagitan ng kanilang mga guro sa iglesyang ito, maging sa kanilang mga magulang, O Diyos, at mga taong kanilang nakakasalamuha. Pagpalain niyo po sila, O Diyos, ganun din ang kanilang mga pag-aaral. Mga taong nag-aalaga sa kanila, O Diyos, bigyan niyo rin po ng kalakasan, ng karunungan, O Diyos. Alam namin, Panginoon, ng mga batang ito ay may napakagandang buhay na inyong inihanda para sa kanila. Kaya patuloy na dalangin namin, Panginoon, na sa kanilang pagkamit, sa kanilang paglaki, O Diyos, naroon po kayo sa kanilang tabi upang alalayan. Ito ang aming dalangin ng may pagtitiwala at pasasalamat at pagpapakumbaba sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.
Mga bata, diretso na daw po sa room po ninyo para sa Sunday School. Panakaiba sa Tinasan Juan Asurat, Genesis chapter 22 verse 1 to 14. Iti saan nabayag, sinuot ti Diyos ni Abraham, kinunan na Abraham, at tuyak apo, insungbat ni Abraham. Kinuna ti Diyos, alaem ni Isaac kakaiso na ken dungdungoem nga anak, ken inka ijay mora. Iti bantay nga ipakitakto ken ka, idatag monto kanyak ni Isaac akas daton mapuoran. Kabigatan na, nasapa nga insagana ni Abraham ti asnona. Nang balsig iti kayo pagpuor na iti daton. Kalpasana, inalan na ni Isaac ken ti dua, nga adipen na ket napanda iti diso nga imbaga ti Diyos. Iti maikatlo nga aldaw, nakita ni Abraham iti adayo ti nasao adiso. Kinunan na kadagiti adipen na. Agbati kayo dito'y agraman dagiti asno. Income agdaydayaw ken ni Isaac sadyay. Agsubli kaminto metlaeng. Impabaklay ni Abraham ken ni Isaac. Ti kayo apang puor iti daton. Inalan na ti imuko ken dagiti begang apagaron. Idi magmagnada kinuna ni Isaac tatang. Apay anak ko, insumbat ni Abraham. Sinaludsod ni Isaac, makitak nga dagiti begang ken kayo. Ngem ayan na ti maidaton nga urbon karnero. Mangtedto ti Diyos anak ko, insumbat ni Abraham. Nagtuloy nagnadagiti agama. Idi dumteng da iti diso nga imbaga iti Diyos ken kuana. Nambangon ni Abraham iti maysa nga altar. Inurnos na dagiti kayo itirabaw ti altar. Rinepet na ni Isaac nga anak na, sana imparabaw kadagiti kayo. Inala ni Abraham ti imuko tapno patayen na ti ubing. Ngem nagpukaw ti anghel ni Yahweh manipod langit. Abraham, Abraham, adtoyak apo. Insumbat ni Abraham. Di mo sagipen wenno ranggasan ti ubing. Kinuna ti anghel, makitakon nga agbuteng ka iti Diyos. Ta di ka nagketked-an mangted kenkwana iti kakaisuna nga anak mo. Inwaras ni Abraham ti panagkitana, adda nakitana akalakian karnero, naisalat ti sarana iti basit narukbos akayo. Napan na inala ti karnero ket daytoy ti pinuorana akas daton asukat ti anak na. Pinanaganan ni Abraham dayta adiso iti ti apo ti mangted agpapantita. Ita kunkuna paylaeng dagiti tatao iti bantay ti apo ada maited ti sao ti apo. Agyaman tayo iti Diyos. Agtakder tayo ti panakaibasa at tinasantuan ng Ebanghelyo. Manipod iti Ebanghelyo segun ken San Mateo. Mga gantimpala, ang tumatanggap sa inyo ay tumatanggap sa akin, at ang tumatanggap sa akin ay tumatanggap sa nagsugo na sa akin. Ang tumatanggap sa isang propeta dahil sa ito'y propeta, ay tatanggap ng gantimpalang nauukol sa propeta, at ang tumatanggap sa isang taong matuwid, dahil sa ito'y matuwid, ay tatanggap ng gantimpalang nauukol sa taong matuwid. Tandaan ninyo, sino mang magbigay ng kahit isang basong malamig na tubig sa isa sa mga maliliit na ito dahil sa siya'y alagad ko, siya'y tiyak na tatanggap ng gantimpala. Mga kapatid, ang Ebanghelyo na ating Panginoon. Madayaw ka, O Apo Jesucristo.
Amen. Thank you, choir, for that wonderful rendition of the prayer of Saint Francis of Assisi. Lord, make me an instrument of thy peace. Mga kapatid, magandang umaga po sa ating lahat. Naimbag nga agsapa ka tatay aming kakabsat. Ngayong umagang ito, dadalhin ko kayo sa dalawang kwento sa Biblia. Una, ang kwento ni Abraham at ni Isaac sa Genesis chapter 22. At pangalawa, yung simpleng pangako ni Jesus tungkol sa isang basong malamig na tubig sa Mateo chapter 10. Sa unang kwento, yung binasa ni Grishel kanina, yung nagbasa ng Ilocano na di naman talaga marunong mag-Ilocano. Pero, asan si Grishel, yung liturgist natin? Na-impress ako ha. Hindi siya marunong mag-Ilocano, pero yung pagbabasa niya ng Ilocano Bible pasado na rin sa akin. May mga ilang words lang na mali yung pagkakabasa, pero not bad. Sino na nga ba yung mga hindi marunong mag-Ilocano pero nag-liturgist na Ilocano? Si Gara, si Kayen, sino pa? Si Dayan, yung liturgist natin last Sunday. Ito si attorney. Si Grishel. Tinatanong ko si Ardi kanina, Ardi ka, ay kailan ka magli-liturgist? Isa pong challenge sa atin mga ang pagiging liturgist, mga kapatid, lalo na sa inyong mga hindi marunong mag-Ilocano at hindi nakakaintindi ng Ilocano. Sa mga kapatid natin galing Cagayan na first time dito, Ilocano service po ito, huwag kayong mag-alala. Di po kayo nawawala. Ito Ilocano service ang NACS, kaya lang, yung printed liturgy natin yung Ilocano, pero yung sermon, mga prayers, mostly Tagalog. Bakit? Marami pong dumadalo dito ang hindi nakakaintindi ng Ilocano. Sa Temindao. Yes. Now, yung binasa ni Grishel kanina sa Ilocano, ito'y kwento ni Abraham at ang kanyang nag-iisang anak na si Isaac. Maalala natin na tinawag ni Yahweh si Abraham mula sa bayan ng Ur papunta sa bayan ng Kanaan. Sinama niya si Sarah na kanyang asawa at si Lot na kanyang pamangkin. Ngayon, almost 100 na yung mag-asawang ito pero wala silang anak. Nung sumunod sila sa pagtawag ni Yahweh sa kanila, pinangako ng Diyos sa kanila na magkakaroon si Abraham ng maraming anak. Siya ay magiging ama ng maraming bansa. Father of nations. Aba natuwa yung mag-asawa. Natuwa si Abraham kasi mawawala yung kanilang kahihiyan. Kasi again, nung panahong yun, noon hindi ngayon. Nung panahong yun, kapag isang mag-asawa walang anak, nakakahiya. Para bagang sila'y isinumpa. Yun ang kaisipan nila noon. Ngayon, eto na si Yahweh. Tinawag sila at nangako si Yahweh na bibigyan niya sila ng anak. At hindi lang isa, kundi marami. Tuwang-tuwa. Lalo na nung naganap yung pangako ni Yahweh sa kanila. Sa simula pa nga natawa si Sarah na sinabi ng mga anghel na bisita nila, next year, manganganak ang asawa mo. Narinig ni Sarah, natawa siya. Manganak ako
Matanda na ako, matagal na ako menopause, tuyot na ako. Ang asawa kong si Abraham, halos di na makatayo. Mahina na. Paano kami magkakaanak? Pero natupad ang pangako ng Diyos. Ibig sabihin nito, with God, nothing is impossible. Sige nga, with God, nothing is... Ay, ang hina. With God, nothing is... Ganon lang. Ang lakas ko eh. Ulit, with God, nothing is... Sa Teneri lang sumigaw eh. Mahina pa. Mahina pa rin eh. With God, nothing is impossible. Ganon dapat. Walang imposible sa Diyos. Amen po ba doon? Amen. Nagkaanak ka sila. Tuwang-tuwa si Abraham at si Sarah. Mula pagka-baby, alagang-alaga. Nung medyo lumaki na, eto, parang may problema. Anong problema? Makikita natin ang Diyos na sumusubok sa pananampalataya ng Abraham. At sa dulo, siya rin ang nagpo-provide ng pagkailangan. Ngayon, sa pangalawang kwento naman, makikita natin ang Diyos na hindi nakakalimot kahit sa pinakamaliit na kabutihang ginagawa natin para sa iba. 3 punto lamang gusto kong tingnan natin dito, mga kapatid. Una, may mga pagsubok na hindi natin maintindihan, pero kilala tayo ng Diyos sa ating pangalan. Sabi ko kanina, dito sa ating kwento, sinubok ng Diyos si Abraham. Kasi habang tuwang-tuwa si Abraham at si Sarah, dahil sa kanilang anak, ngayon, isang gabi, tulog na si Sarah at ang kanilang anak na si Isaac. Biglang tinawag si Abraham ni Yahweh. At nung tinawag ni Yahweh si Abraham, excited pa naman siyang sumagot. Abraham, yes Lord, alam ko ikaw yan. Maaring ganun, excited na sumagot. Kasi alam niya na kapag ang Diyos nagsalita, may ipapagawa sa kanya ang Diyos at may pagpapala. Ganun naman ang Diyos kapag may pinapagawa sa atin, sigurado ko may kasamang pagpapala. Amen po ba doon? Wala, ilong lang nakarinig Ba't tayo ganun Dinideclare natin na gagawin to ng Diyos, pero Amen. Ilong lang nakakarinig Abraham, yes Lord. Ialay mo ang iyong anak na si Isaac sa akin. Ha? Lord naman, nagbibiro ka yata? Maring ganun. Bakit? Ano bang ibig sabihin ng iaalay? Sinabi ni Yahweh kay Abraham, ialay niya si Isaac. Ibig sabihin, pupakyat sila sa bundok at doon, magtatayo si Abraham ng altar mula gamit ang mga bato and then, maglalagay ng mga panggatong at ipapatong si Isaac doon, papatayin at susunugin. Yun ang sinabi ni Yahweh kay Abraham. Grabe naman. Abraham, kunin mong anak mong si Isaac, ang kaisa-isa mong anak na iyong minamahal, at ihandog mo siya sa bundok na ituturo ko sa iyo. Ito ang sabi ni Yahweh kay Abraham. Mga kapatid, kung
kayo kaya sa Abraham, anak mo na pinagdasal mo na maraming taon, anak na tuwing tinitingnan mo naalala mo ang katapatan ng Diyos, tapos ngayon biglang sinabi sa'yo ng Diyos, ialay mo siya, ano kayo mararamdaman nyo? Siguro sasabihin, ayaw. Lord naman nagbibiro ka yata. Lord, joke ba to? Tapos, kapag sasabihin sa'yo ng Diyos, hindi. Lord naman pwede bang iba na lang? Huwag tong anak ko. Hindi sinasabi ng Biblia kung umiyak ba si Abraham, kung nagreklamo ba siya, kung nagtanong ba siya. Tahimik ang Biblia. Pero, alam natin, kung puso lang ang pag-usapan, siguradong durog na durog ang puso ni Abraham. Sinabi rin sa kwento na 3 araw silang maglalakad paakyat sa bundok. 3 araw. 3 gabing, baka hindi siya nakatulog. 3 araw na baka palihim na umiiyak. Baka paulit-ulit niyang tinatanong ang Diyos, Panginoon, ito po ba ang katapusan ng pangako mo? Bakit ganito, Lord? Bakit ang hinihingi mo ang mismong biyayang galing sa iyo? Well, marami po sa atin may ganong karanasan. Hindi man eksaktong katulad ng kay Abraham at Isaac, pero ganon din ang bigat. Magulang na may anak na may malubhang sakit, asawa na iniwan ng minamahal, lingkod ng Diyos na pagod na, pero parang walang nakakaintindi. Kristiyanong nawalan ng trabaho, hindi alam kung saan kukuha ng pambayad bukas. Hindi alam kung saan kukuha ng pang-tuition. Hindi alam kung saan kukuha ng pambaon. Hindi alam kung saan kukuha ng pambayad sa kuryente. Hindi alam kung saan kukuha ng pambayad sa tubig, sa internet, sa telepono. Hindi alam kung saan kukuha ng pantustos sa araw-araw na buhay. Hindi alam kung paano itutuloy ang trabaho, kung paano pupunduhan ang kumpanya, at kung ano-ano pa. Mga kapatid, may mga pagsubok na hindi natin maintindihan, at minsan ang tanong natin, Lord, mahal mo pa ba ako? Lord, naalala mo pa ba ako? Lord, nandyan ka pa ba? Lord, nasaan ka? Lord, gising ka pa ba? Lord, Lord, knock-knock. Marami sa atin, kagaya ng sinasabi ng kanta, knock, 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 knocking on heaven's doors. Kumakatok sa pintuan ng langit. Umiiyak na, pero parang wala pa rin. Lord, ang bigat naman ng problemang ito. Lord, please. Mga pangarap na nasira. At doon sa tuktok ng bundok, parang wala na. Suko na. Pero pansinin natin mga kapatid, yung kwento ni Abraham. Na habang umaakyat sila ni Isaac sa bundok, tinanong ni Isaac, Tay, meron na po tayong panggatong. Pero nasaan yung iaalay natin? Anong sagot ni Abraham? Ipagkakalob to ng Diyos. The Lord will provide, anak. The Lord will provide. Panginoon,
Tulong. Panginoon, asan na? Panginoon, di ko na kaya itong problemang ito. Panginoon, ang bigat. Gusto ko na pong sumuko. Alalahanin natin yung sinabi ng Abraham, the Lord will provide. Itong sabi niya kay Isaac, di ba? Ipagkalob ng Diyos yung ating alay. Pero deep inside, umiiyak si Abraham. Kasi parang nakikipag-bargain siya sa Panginoon. Lord, talaga ba? Kailangan ko bang patayin si Isaac? Kailangan ko bang ialay siya? Panginoon naman nung nandun na sila sa tuktok ng bundok ng Moriah, nagtayo na sila ng ng altar na pinagpatong-patong ng mga bato. Nung itayo na nilang altar, inilagay na nilang panggatong. Wala pa rin yung tupa. Tanong ni Isaac, Tay, asan na po yung ialay natin? Tapos bigla na lang, tinalian ni Abraham yung kamay at paa ni Isaac. Na hindi man lang umangal. Sabi ng text, walang sinabi sa teksto na hindi umangal si Isaac, pero wag na nating dagdagan. Tinalian niya yung kamay at paa. At sakay pinatong doon sa altar. Inilabas ang punyal. Nang akmang sasaksakin na niya, papatayin na niya si Isaac. Anong nangyari? Bigla niyang narinig kanyang pangalan, Abraham, Abraham. Huwag mong saktan ang iyong anak. Napatunayan ng Diyos ang iyong katapatan sa Kanya. At that moment when he was about to stab, when he was about to kill his son, the Lord interrupted him. The Lord called his name, Abraham, Abraham. Dalawang beses niya narinig ang pangalan niya. Hindi Hoy, hindi ikaw, kundi Abraham, Abraham. Mga kapatid, sa gitna ng pagsubok na hindi natin may paliwanag, ito ang paalala ng Diyos sa atin. Kilala ka niya sa iyong pangalan. Hindi ka lang numero, hindi ka lang ordinaryong miyembro, hindi ka lang ordinaryong kaso. Ikaw ay anak niyang tinatawag sa pangalan sa mismong sandali ng iyong pinakamatinding pagsubok. Inulit ko. Ikaw ay anak niyang tinatawag sa iyong pangalan sa mismong sandali ng iyong pinakamatinding pagsubok. Kaya kung nandito ka ngayon at parang hindi mo maintindihan ang nangyayari sa buhay mo, gustong sabihin sa iyo ng Diyos, anak, hindi ko kinakalimutan ang pangako ko sa iyo. Hindi ko ikinalulugod ang pagdurusa mo. Pero sa gitna ng lahat ng ito, hawak pa rin kita sa pangalan mo. The Lord has not forgotten us. Hindi ka nakalimutan ng Diyos. Hawak-hawak ka niya. Alam niya ang iyong pagsubok, ang iyong problema, ang iyong pinagdadaanan. Tangan-tangan ka niya. Pangalawa, doon sa bundok ng Panginoon, siya mismo ang nagpo-provide. Tuloy natin yung kwento. So habang pakyat sa Abraham at si Isaac, may magandang eksenang nangyari. Tanungan ni Isaac, Tay, narito na tayo sa bundok. Nandito na ang altar, nandito ng kahoy. Nandito na rin yung
apoy. Pero nasaan ang korderong susunugin? Nasaan ang tupang susunugin? Ang sakit pakinggan, ano? Mismong yung anak, tay, ready na lahat. Nasaan po yung susunugin natin? Nasaan yung papatayin natin? Tapos bigla siyang ginapos at ipinatong. Siya pala yung papatayin, siya pala susunugin. Yung batang inosente, naglalakad kasamang tatay niya, hindi alam kung siya na pala ang ihahandog. Ang sagot ng Abraham, anak, ang Diyos ang magbibigay ng korderong susunugin. Hindi natin alam kung gaano kalakas ang boses niya nang sabihin iyon. Pwedeng nanginginig, pwedeng umiiyak, pero yun ang kanyang deklarasyon ng pananampalataya. Ang Diyos ang magkakaloob. Ang Diyos ang magpo-provide. God will provide. Umabot na sila sa itaas. Inayos na nga niya Abraham ang altar. Pinulupot niya ang anak niya. Tinaas niya ang kamay niya at sa mismong sandaling yon, tinawag siya ng Diyos sa kanyang pangalan. At nang tumingin siya, may nakita siyang isang lalaking tupa na naipit sa dawagan o sa may kahoyan. Grabe, no? Doon ipinalit ng Diyos ang tupa sa buhay ni Isaac at pinangalanan ni Abraham ang lugar, Jehovah Jireh. Sa mundok ng Panginoon, may pinagkakaloob. Hallelujah. The Lord will provide. Mga kapatid, maaring tayo, may mga bundok, muraya tayo. Maaring tayo, may mga problemang pinagdadaanan. Maaring tayo, ikaw, may matinding bumabagabag sa iyong puso, sa iyong isipan. Bundok ng utang o bayarin, bundok ng problema sa pamilya, bundok ng pagod sa ministeryo o sa trabaho, bundok ng depresyon, lungkot o takot sa kinabukasan. Sa bundok na yan, minsan ang nakikita lang natin ay kung ano ang maaring mawala sa atin. Pero sa paningin ng Diyos, may nakanda siyang tupa na hindi pa natin nakikita ngayon. Maaring isang tao na mag-abot ng tulong sa tamang oras. Isang oportunidad na hindi mo inaasahan. Isang pinto na binubuksan niya pagkatapos isara ang ibang pinto. Mga kapatid, ang Diyos sa Genesis 22 ay hindi Diyos na sadista. Hindi siya nag-enjoy sa pagtutorture kay Abraham. Ang layunin niya ay ipakita na ang pangako niya ay hindi nakasalalay sa kakayahan ni Abraham, kundi sa katapatan ng Diyos mismo. At para sa atin bilang mga Kristiyano, alam natin, ang kwento ni Abraham at Isaac ay kalarawan din ng mas lalim na katotohanan. Na sa ibang bundok, sa bundok ng Golgota, ang Diyos mismo naghandog ng kanyang anak, ang tunay na kordero para sa ating kaligtasan. Kung kaya niyang ibigay ang kanyang sariling anak para sa atin, paano pa kaya ang pang-araw-araw nating pangangailangan? Sa bundok ng Panginoon, may pinagkakaloob. On the Lord's mountain, Jehovah Jireh, the Lord provides. Well, nagiging emosyonal ako dito kasi maraming pagkakataon na itong karanasan ko bilang isang tao, bilang isang mananampalataya. Jehovah Jireh. Hindi lingid sa inyo yung kwento ng aming anak, si JC.
Sabi ni JC, ako na naman ang ginamit ng tatay ko. Minsan, may napanood siya sa YouTube na vlog na ganito ang reaction, ganito ang itsura mo kapag ang tatay mo pastor at ikaw ang ginamit na ilustrasyon. Ganun daw. Kaya lang di ko nakikita si JC eh. Nakatago. Alam niyo yung kwento ni JC, di ba? At alam niyo, itong dahilan ko bakit ang pangalan niya is Jaira. Jaira Caris. God's provided grace. Kwento ito katulad ng kay Abraham. 5 months pregnant si Ruth. Na-diagnose mayroong endometriosis. Kasama ni JC sa ovarya ng nanay niya, si Ruth, ay isang malaking cyst na kasinlaki ng ulo ng bagong panganak na bata. Anytime pwedeng pumutok. At kung pumutok ito, siya, yung sanggol, saka yung nanay, maaring manganib ang buhay, maaring sila pareho yung mamatay. So ang sabi ng doktor, ng OB, immediate operation, abortion, at tatanggalin pati ovary, tatanggalin pati matres. Wala nang pagkakataon pa na magkaroon kami ng anak. Excited kami pumunta sa doktor para magpa-check up, pero ang balitang binigyan ng doktor sa amin, hindi good news, bad news. We prayed after that. Sabi ng doktor, sige, pag-usipan yung mag-asawa. Nung bumalik kami sa doktor, alam na ng doktor ang sasabihin namin, ayaw namin ng abortion. We will take the risk. Bago pa kami nagsalta, sabi na ng doktor, sige, antayin natin mag 7 months. Ilalabas natin yung bata, premature. Mula nung unang na-diagnose na may endometrioma si Ruth, katakot-takot na panalangin ang ginawa namin. Katakot-takot na pag-iyak na sa Panginoon ang ginawa namin. Katakot-takot na pakipag-bargain na sa Panginoon ang ginawa namin. Minessage namin lahat ng kakilala namin na ipag-pray kami. Meron ngang sumagot na isang kaibigan namin sa US, di ko pa siya na-meet. Naging kaibigan ko lang sa Facebook. Methodista rin ito. Sa taga Texas, sabi niya, upon receiving your letter, I have alerted my more than 200 prayer warriors here in Texas, praying for you daily. 200 na prayer warriors. Araw-araw pinapanalangin kami. Hindi ko pa na-meet tong taong to, pero ito yung sagot niya sa akin. Biglang gumaan ang aming pakiramdam. Parang walang masamang balita na natanggap. Every morning, every evening, ang pinapatugtog ko is, God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. When you don't understand, when you don't see His hand, when you can't trace His hand, trust His heart. Nagtiwala lang kami sa Panginoon. Dumating ang 7 months, walang nangyari. Uy, good news. Hindi sumakit ang tiyan ni Ruth. Good news. Pinalampas namin ang 7 months. 8th month, dumating, wala pa rin nangyari. Good news. Kaya lang, sa kalagitnaan ng 8th month,
3 ng madaling araw, sabi ni Ruth, sumasakit ang kanyang tiyan. Pero hindi ito sakit ng pagle-labor. Nako, delikado to. Lord, please. Huwag naman sana. 3 yan ng madaling araw. Pagdating na 7 ng umaga, sabi niya masakit pa rin. Sinugod ko na sa St. Luke's. Sabi ng kanyang doktor, OB, diniretso na sa OR. Isisisaryan na siya. 8 months. Cesarean. Nung nabuksan, sabi ng doktor, nag-leak na yung cyst. Pumutok na. Pumutok na yung cyst. Kaya lang, etong good news, sabi ng OB niya. Yung bata, may sariling placenta, di ba? May bumalot sa kanya. At yung cyst, mayroon ding sariling balot. Kaya kahit na pumutok yung cyst, hindi naapektuhan yung bata. Na-contain yung cyst. Hindi kumalat. Kasi kung kumalat yun, sepsis. Manganganib ang buhay ng bata, pati yung nanay. Pero may sarili silang balot. So tinanggal yung cyst na pumutok, tinanggal na rin yung bata. 8 months. Sabi nila, mas delikadong 8 months kaysa 7 months. Pero ito yung magandang balita. Sabi ng pedya, malakas yung anak nyo. Di niya kailangang i-incubator. Friends, because of this, we named our child Jairah. From what Abraham told to Isaac, Jehovah Jireh, the Lord will provide. Tapos charis, meaning grace. Charis is the Greek word for grace. God's provided grace. Jairah charis. Mas recent, yung kay mama. Sabi ko nga, ilang beses na hospital si mama? 3 beses. At yung bawat hospitalization niya, almost 1 million ang expenses. 600, 590, 600. Mahigit sa bawat hospitalization. Kasi hindi lang naman 1 linggo siya. 1 buwan siya sa hospital. Hindi rin siya pwede sa ward, kundi inilalagay siya sa private or private ward. Kasi special yung case niya. Hindi pasado sa malasakit program kasi private. Sana kukuha nun. Yung unang hospitalization pa lang niya is ubos na yung savings naming magkapatid. But the Lord provided. Yung pinambayad sa ospital, pinambili ng gamot. The Lord provided for those. God will provide. God will provide. Sa bundok ng Panginoon, mayroon siyang pinagkakaloob. Trust His heart.
Trust is hard. Lastly, sa Matthew chapter 10, 40 to 42, ang maliit na baso ng malamig na tubig ay hindi malilimutan ng Diyos. Mga kapatid, ang ganda ng connection nito. Sa Genesis, Diyos ang nagbibigay ng malalaking handog, tupa, at sa kalaunan ng kanyang anak. Sa Matthew, tayo naman ang inaalehang magbigay. Hindi agad malaking bagay, kundi kahit isang baso ng malamig na tubig. Ibig sabihin, ang kaligtasan ng pinakamalaking handog na galing sa Diyos. Pero ang araw-araw na kabutihang nakikita ng mundo, gustong ipadaan ng Diyos sa atin sa simpleng pakikitungo, sa simpleng pagtulong, sa simpleng pakikipagkapwa. At sabi ni Jesus, hindi mawawalan ng gantimpala ang sino mang gagawa nito. Isipin natin, walang pangalan sa world record, walang litrato sa social media, walang plake o tropeyo, pero sa mata ni Jesus, nakasulat yun, hindi siya nakakalimot. Kahit yung isang pinakasimpleng kabutihang iyong ginawa sa iyong kapwa, nakarecord yun sa Panginoon. Mga kapatid, sa panahon ng pagsubok, dalawa ang maaring maging tugon natin. Manigas sa takot at magkulong sa sarili. Maaring sasabihin natin, problema ko muna to, huwag niyo akong isorbuhin. O mas lalong magmahal at magpakita ng kabutihan kahit sa maliit na paraan. Yes, may pinagdadaanan tayo, pero kaya pa rin nating umabot ng kunting tulong o mag-abot ng kunting tulong, kunting oras, kunting pagdamay. Yung basong malamig na tubig, sa panahon natin, pwedeng ganito. Isang simpleng kumustahan, isang mensahe sa messenger o text sa kapatid na alam nating may pinagdadaanan, paghahati ng kaunting ulam sa pamilyang alam nating walang-wala, panagpadigo, paghawak sa balikat ng kapatid na umiiyak at simpleng panalangin kasama niya. At sabi ni Jesus, hindi niya kakalimutan iyon. Sa isang banda, si Abraham ay tinawag na magtiwala ng buong buo sa Diyos. Sa kabilang banda, tayo naman ngayon ay tinatawag ni Jesus na maging daluyan ng kabutihan ng Diyos sa ibang tao. Ang Diyos ang nagbibigay ng tupa sa kahuyan, pero tayo ay inaayahan niyang mag-abot ng basong malamig na tubig. Mga kapatid, bilang pagtatapos, baka may ilan sa atin ngayon ang parang si Abraham. May hawak na napakahalagang bagay, napakahalagang tao, napakahalagang pangarap, at parang sinasabi ng Diyos, pagkatiwala mo yan sa akin. Kung ikaw yun, ang mensahe ng Genesis 22 para sa iyo ay ito. Sa bundok ng Panginoon, may pinagkakaloob. On the Lord's mountain, God will provide. Hindi pa bigat ang pangako ng Diyos. Hindi paniniguro, kundi paniniguro na hindi Kanya iiwan. At baka may ilan naman na sa atin ay may pinagdadaanan, pero kaya pa rin mag-abot ng kunting tulong sa iba. Para sa'yo naman ang sinasabi ng Matthew 10, huwag mong malitin ang baso ng malamig na tubig. Hindi ito malilimutan ni Jesus. The Lord will provide. The Lord will provide. And just as He provides blessings to us, let us share it to others, even in our most simple way. Magandang umaga po, pagpapala ang sumatin. Amen.
panangipaay kadigiti sagsagot. Tinatawagan pa ang mga ushers. Taus-pusong pasasalamat, O Diyos, ang aming handog sa araw na ito. Aming inaalala, O Diyos, kung paano po kayo nag-provide, kung paanong pinagpala niyo po kami sa mga nakaraang araw. At narito, O Diyos, ang mga handog na ito bilang aming pasasalamat at pagkilala, O Diyos, na kayo ang pinanggagalingan ng lahat ng meron sa amin. Mga pagpapala, even sa mga simpleng bagay, O Diyos. At narito, Panginoon, tanggapin niyo po ang mga pasasalamat na ito, pagpalain, O Diyos. Ganon din ang bawat isa na nagkaloob. Pagpalain niyo po ang aming mga puso, ang aming mga buhay nang maging daluyan din kami, O Diyos, ng iyong kabutihang loob. Maging daluyan din kami, Panginoon, ng pagpapala mo sa aming kapwa. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Biag ni Jesus sarita malang agayat rebeng mo di pada matao di Jesus na tungo di talag mo no di mangipangag isut anusam inggan at di kantuma iragbat di kanto sardengan abagbagan ananusam tuwagan et getan agayat rebemu pada matao di
Jesus na dungo ti talag mo. Umasidag kami kan ka, O Diyos, iti daytoy nga oras tagsapa. Iti yasidag mi kan ka, simpak pa kumbaba kami, anong matagti sang wanam. Danggam mo apo, dagiti kararag mi. Danggam O Diyos, dagiti araraw mi. Danggam mo apo. Dagiti pakaasim mi. Agyaman kami. Kasi kati Diyos, ang mangipaay ka ita amin kasapulan mi. Si kati Jehovah Jireh, ti Diyos, ang mangmangted, mangsabot dagiti kasapulan mi. Buong pagpapakumbaba po kami lumalapit sa iyong harapan, O Jesus, O aming Diyos. Maraming salamat po sapagkat alam namin na siyang Diyos na nagpapala. Diyos na nagkakaloob ang aming Jehovah Jireh. Ang Diyos na nakikinig sa aming mga hinagpi, sa aming mga pagtangis, sa aming mga pagdaing, sa aming mga pag-iyak. Diyos nakikinig sa aming mga kahilingan. Panginoon, inyo pong ipatong ang iyong mapagpagaling na kamay sa aming katawan at nang sa ganon anumang sakit na nararamdaman ay gumaling. Inyo pong ipagkaloob ang pangangailangan ng bawat isa sa amin. Pinansya, kalusugan, kapayapaan, relasyon sa pamilya, sa trabaho, katagumpayan, sa pag-aaral, at ano pa mang mga pagsubok na pinagdadaanan. Tulong, Panginoon. Minsan po, halos di na namin kayang tumayo. Di na namin kayang pasanin ang mga ito. Palakasin kami, Panginoon. Palakasin kami. Minsan po, sa dami na aming mga pinagdadaanan, sa tindi ng aming pinagdadaanan, parang nakakahiya na rin humarap sa ibang tao. Parang hindi na namin kayang tumingin sa ibang tao. Subalit, Panginoon, alam namin na kayo siyang Diyos na kasama namin. Wala pong pagsubok, wala pong problema, wala pong sakit. Ang siyang maaring maghiwalay sa amin sa iyong pag-ibig. Ang siyang maaring gumapi sa amin. Bakos mapagtatagumpayan namin mga to. Sapagkat ikaw kasama namin. Ikaw siyang katulong namin. Salamat po. At ngayon, Panginoon, dalangin namin ang patuloy na pagkakalob mo ng biyaya, pagpapala, kapayapaan, katagumpayan sa mga kapatid na narito sa kanilang luhuran, sa mga intercessors na nananalangin para sa kanila, sa bawat isa na nasa kanilang maupuan, sa bawat isa na sa kanilang mga tahanan, kasama sa online worship sa umagang ito. I declare
victory upon them in your name, O Jesus. I declare breakthrough upon them in your mighty name, O Jesus. I declare healing upon them in your mighty name, O Jesus. I declare breakthrough upon breakthrough to them in your name, O Jesus. Amen and amen. Nuin kaidalan, biyaga na santuan, ti apuin tenantut gungunang, di kan tumauma, agan anus ka, tani Jesus na tagapukan ka, agayat rabang mo, ti padama tao, ni Jesus na dungo, ti talag mo. Friends, our God is good all the time. He provides all the things that we need. Pinagkakalob niya ang lahat ng ating pangangailangan. He is our Jehovah Jireh, the Lord who provides. Rejoice, for He provides all your needs. Hindi ka niya pababayaan. Hindi ka niya tatalikuran. Kumayo kayo ngayon, taglay ang pangakong ito ng Panginoon that He will provide. At sa inyong paghayo, patuloy kayong pagpalain ng Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen at amen.